Ohayo kininayo, pabasa tayo from Jackie Kakal, kastito kininana. Tagaan mo ka dito Isabela Kabsa at nadakamat mo bagnos sa Aurora Badayta madam kasi tagaluna akmat. Sinong bata akmat? Wan, tagaw bagnos sa Kabsa at ninanay ko tagaluna. Tapos ko na nakit, aya sa dinuluna ayan ni nanay mo Kabsa, ta kami Santo Domingo kami. Di sagot ko kay mambabanga. Tapos ko na naga, ay, agasidig tayo lang gayam kabsat. At abirag ko dyan, Domrigi family. God bless king ka dita kabsat. Makapabang arte vlog mo kabsat. Ang ko nga, nireply na yan. Reply ituin agyam yaman ak kabsat ko no kas pangarigan kahit yung mga mamit ni nanay ko italo na biro kinyo lang ay ato'y daji nanay ni Uhayo kinayo aji mangingilot ko na kasi kilala da ni nanay ko nga mangingilot aji nasikat nga mangingilot dita mambabanga nalaing nga mangilot ni nanay ko no nabulbulo kayo ang kayo wag pailot kini nanay ko sa balinsa